Nga si Madam Koigi, sa rin ni sa school, Principal Koigi. Sa IDP Unique Collection Shanghai, ng my area, subot na ng my district ha, public man yung kani, kakay mo kay, itong business, hay, grand success, so nandun kagay. Rawagzan ko ay hanaka may IF, as ay lahat ko lang magandang. Like 10,000. Oh. Nah,